Nandito na yung order namin. Yes, ma'am. Okay. Or shake. Shake? Yes, ma'am. Namin milkshake. Napod may soda and bun. Nagpila pa yung milkshake? Depende, ma'am. 185 to 195. Sisig ma'am sir, sisig. Salamat. Paborito naman dyan naman. Paborito na ba? Sige. Kain muna kami mga bay. Uber? Smart? Hindi mo siyang HR. Ang manager gusto ito ang si 8 ngayon. Dala sila memorandum ng Ayan mga bay. Tapos sa kaming kumain. Kuan, 925 ka. Charot! Bita, 925. Bita, tara. So pumunta lang kami dito na kumakain. So ang gagawin namin ngayon is uwi na kami. So Hydro kami dadaan. Hydro. Parang dyan mga bay. Dyan. Hydro. Ito na Pauls. So mag-impacking kami sa mga gamit. So yan. Naka-ready na yan. So ito po yung kasama natin. So Wave 110, Musol 125. Yan si Sir Pauls yung nagdala. So Hydro kami magdaan ngayon. Sabi ni Sir Paul sa Hydro daw. Siya ang tour guide namin sa Hydro ngayon. So tapos kaming kumain dito. Yan buong lugar. Grabe, daming tao ngayon dito mga bay. Yeah, let's go man. Pauwi na kami. Yan, Hydro Gaming. Thank you bro. Yun, maginaw na dito mga bay. Parang wag naman sanang umulan para naman na magiging successful yung vlog natin, matapos natin yung vlog. So pwede naman natin yung tapusin doon kasi may surprise na gagawin kay Ma'am Cha, pero hindi alam ni Ma'am Cha. So ngayon manonood sa vlog si Ma'am Cha, so dito lang niya malaman, pero mangyayari na yan bago pa ma-post tong video. So mas mauna pang mangyayari to sa kanya na ma-surprise siya bago natin ma-post ang video na to. So ayan, parang Hydro kami ngayon dadaan. So first time kong dadaan sa Hydro ngayon. Chill gaming lang, takbong 60.
daan dito patungo yung hydro. Galing dito sa Lantapan, sentro. So, papasok na tayo sa hydro. Muna tayo. Ito pala ang daan. Rough road pala dito. Hydro nga eh. Sapa tayo dadaan. Ay, hindi pala. May dadaanan pala. Kala ko sapa. May tulay pala. Maganda eh. So first time pa tayo nakadaan dito. Hydro. Medyo paangat pala dito ang daan. Marami. Simentado na pala dito mga bay. Lahat na pala. May semento na. Grabe, ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito. Hydro ang Malacca. Yan, hintayin na natin sila. Grabe. Oh, delikado pala dito ang daan mga bay. May kurbada pa, oh. Yan. Grabe, oh. Chill lang. Grabe ito na kurbada. Yan. First time ko nakadaan dito. Oh, pagaling sa bangking ba dyan dito ah. Grabe itong lugar dito. Oh, ito pala yung sinasabi nila. Ngayon lang tayo nakadaan dito. Grabe. Pababa pala ang daan dito mga bay. Parang nag-overheat yung brake natin ah. Ito pala. May tambayan na pala siya. Mga cottage. Ito pala yung hydro. Yan pala si hydro. Wow. Kada mo giday dire. Munda pala dito mga bay. Ito pala hydro. Ha? Grabe to. Otro. Pinakadool. 1, 2, 3. Tindog. 1, 2, 3. Okay. Kena. 1, 2, 3. Oh, mana? Oh. Buat na. Oh. Seryoso. Lagi.
So, grabe palang pangat dito mga bay, mga ayan, dito na tayo, MBC na tayo. So MBC ang itaas, so dito na tayo. Libre. Let's go, man. Malapit lang pala daanan dito mga bay kung papunta galing ka ng Lantapan. Kung galing ka na ng Lantapan, pauwi ka dito sa Valencia. Kasi Valencia kami ngayon eh. Papunta. So, doon pa yung continue sa ating vlog ngayon. Okay. Mahambo na. So, yun mga bay, nakarating na kami. So, ito, basang sisyo talaga. So, yun po mga motor namin. So, grabe ang ulan. So, nandito na kami sa Pit Ferry 6. So, Ma'am Karen. So, yung YouTube channel niya is Foodie with Miss K mga bay. So, papasok na tayo. Unsa din na day? Ay, gis. Ay, sa, pagdala kayo yung kapatwa. Unsa man na day? Dili delivery ganun sa Delivery na patay. Unsa din na? Ay, ako na lang kanina ipakuan ma'am ha. Dahil tawagan na natin si Ma'am Karen ko. Bulak man ka yung order. Ikaw ba i-receive? Ma'am Sherry? ikaw kita na ikaw na mga sino din? Palihog na lang po mga. Tawagan na natin si Ma'am Karen dayon. Open naman. Okay, wala na. Happy birthday to you. Happy birthday!